and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. A big no, At Ronald. bakit, sir? Kasi kailangan na kailangan siya sa trabaho niya ngayon eh. What? Pinaagi lang kaniya. May bawa na to kung patay o buhi pa ba si Jacinto de Castro. Kaya ko akong pagtuo nga si Jacinto de Castro dako pa buhi. Ug mao karon ang luyo-luyo sa chairman sa Partido Komunista sa Pilipinas. Pero patay na si Jacinto. Dugay na nawa si Jacinto. Giputol-putol ang lawas ni Jacinto o gitambog sa dakong laod. No! Dili sa sinto ang ilang giputol-putol. Lain nga lawas sa tao ang giputol-putol. Unya, gipatuo sa tanan nga maukadto si Jacinto de Castro. Ha? O sir, ni balita, sir? Mao nga pangandam. Kay ikaw ang akong sangunan og misyon. Human ako i-turn over diyan nimo ang kaman sa inyong kampo. Wow! Okay, larga na bata. Nakidungog ka, Loy. Sparkling kayong paminahon, sir. Diretso sa kampo, Loy. And hold! Take seats, gentlemen. Where's my oxygen? Where's my microphone? Ito po ang microphone, sir. Una ba ito? Una kini ang microphone akon ba eh? Hello, mic testing, hello. Hello. Kumpleto ba tayong lahat? Yes, General, sir. Okay, Ronald. You read the carnival story yesterday. Was it the carnival story, sir? Iano pa ba sa palagay niyo sa nangyari kahapon dito sa iyong kampo? Dili ba sobra pa sa karnabal ang nitabo kahapon dito sa inyong kampo? Basa, Colonel Ronald Hogan. Well, here is the yesterday's story. Sabihin mo, carnival story. Here is the yesterday's carnival story. And the 8 NPAs were just like a smoke and bubbles that disappears with the prisoners. Hindi na sila mga prisoners kung hindi mga primina, mga lintik ka mo, mga putragis ka mo, mga yudipuga. Kamo! Next. Next are the witnesses, General, sir. Okay, sige na. That's all for the witnesses, General, sir. Okay, next. Next are the officers on duty on that day, General. Ang gusto ko yung camp commander na lang. We're very close or sure na akuin niya ang lahat na nangyari. Am I right, Colonel Hogan? I'm not really... You stand here in front of the inquiry, General Lapos. You hear what I've said, General Lapos? Aakuin mo lahat. Right? General Epifanio Lapos! Yes, sir. My own mistake, sir. Good. Sabi ko na ninyo eh, ang kunon yun ni General Epifanio Labos ang lahat eh. Yumigubag tirsit, General Labos. Sir. Back. Gentlemen of the inquiry, I want to deliver again. I want to deliver the verdict of this case right now.
Gusto ko ngayon at ngayon na kay mo balik ako sa Manila. Ang dami ko pang trabaho doon, especially na nag-martial law tayo. At ibutang ito sa kaisipan ninyo na hindi ko mo mga opisyal kamusang militar ay pwedeng-pwede lang kayong makalusot maski ano lang dira. Kinahanglang mabalaan ninyo na I will use a hammer and strike the head of the nail pointing on your head. Kamu mga tanga, kag mga white data sa mga opisyal sa militar, nga isi-isi lang kayo maging sulod sa komunista. Is that clear? Is that clear? Yes, sir! The verdict. Where is the verdict? General Labus. Balik ka dito sa harapan ko. At yung mga officers on duty sa pangyayari, dito sa harapan ko. Officers! Hi! Officers! Raid! Rest! We're ready to hear the verdict, sir! Tungod sa inyong katangahan, kamo mismo ang nagtamparo sang aton martial law. In short, nagpahuya-huya ka mo, nagpakauwaw ka mo, nagkakahiya ang katangahan nyo. Kamutanan mga guilty. So, General Labus, you're no longer a camp commander here. Ilabog ka ng adto sa sulo. And the rest, ilabay ka mo sa Cotabato. Colonel Ronald Hogan. Sir, this camp is now under your care. Sir, Congratulations and good luck. thank you, sir. Pagbutihin mo. I won't fail you, sir. Hindi lang sa ba, Ronald, ba't sa gawa? So, anong istorya mo sa ako, Ronald? Ang kinibang bata nga DPA General. Ah, Maghanap ko ma-offend na niya. A youngest major. But why? Bakit ba gustong-gusto mo nang kakainin ang batang to, Ronald? Parang hambog na dating niya, General. He feels like untouchable. Yes, of course. What? He is very untouchable. Yeah, matragon. Yes, yamat yun. Mantakin mo ang hid ng Nisa ang kanyang amo, Ronald. Nisa? National Intelligence and Security Authority? Si Fabian. Maninoy pa niya sa bunyag. Si Fabian? Yes. Pero pabayaan mo na lang nga bata. Te, nga man haw. Nga man nga parang gihidlaw ka man nga makumot-kumot mo ang batanon nga medyo raw. Mura magugmi abuso ng sagmayo. Alam nating lahat ang nangyayari. Kahit DPA siya, pero kung buto na hunaon, siya mo'y mihatag og isena nga katawaan kita sa mga komunistang animal. Oh! Pabayaan mo lang inaa. May magagawa ba tayo kay Fabian na paborito ni FM? Wala. I tell you this, Ronald. May ilan ang suya kay Fabian. Pero nang nalalaman mismo ni Fabian na itong mga taong ito ay suyang-suya sa iya, anong nangyayari sa kanila? Yung iba patay na. Pero kung may buhay pa, pero asa na ngayon? Tua, ilabay sa impyerno. Andito tayo sa langit ngayon, Ronald. Kaya huwag mong nanaisin nga pupunta ka sa impyerno. Porque ang maglagot kay Fabian is just the same na naglagot sa presidente. Kumo pinangga o pinalabi ni FM si Fabian. And lastly, porque palangga si Fabian ni FM, kay si Fabian, dako nga nag-contribute nga na-declare ang martial law. Yes. Amoy nang matuod, Ronald. Pero sige lang Kung luyang mo gid na madiskaril ang matano na major di mangita ka sang nindot ka intriga. Gusto todo. Mangita kog intriga. Naglagot ko aling tawhana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!